Coastal areas. These are few places where our ancestors settled and lived. These were where they anchored their boats, gathered and built communities, and where they did their barter tradings. As time goes by little, these precious areas are being damaged by industrialization, quarrying, and other human activities. Together, we will look into this issue from a closer perspective in order to understand, minimize the effects, and develop actions in order to protect our coastal areas. Our first stop is here at Barangay Poblacion, Baguio City. We ask various individuals about the underlying problems they see on coastal areas. Let's take a look. We can see the usual problem here in our area. Commonly is mga basura, galapta. Dito sa coastal area sa Bantayan ay mga basura nga galapta. Bali makita mo din normally ang basura gidya kay wala disiplina ang mga tao mo. Kundi hindi lang sila gahaboy basura. Ano siya? Ang usual nga mga problem subong is ang mga basura nga sa mga shores, kag hindi lang ang mga basura kundi pati ang mga gakapatay man nga mga sapat nga or hindi gaga endangered or gaka-extinct man nga mga sapat, pero most gid nga problems is ang basura. We also interviewed the fisher folks, association presidents, and the local government about the issues. Muna sang basura gidya, mga plastic lang alin sa iba na nga kuan nga ginahaboy lang sa baybay. Amo ginaya ang makita mo gid bisan subungwari ulan to bala. O mga styrofoam na basta plastic yun ang pinakakuan. Kaya nagaano na sa dagat mo gawa upod bla. Kung kisay kung madlo sa hangin ang sagot ka pahigad, maariya ka pukot, sa magumon pukot mo, hindi ka na maikuisda, hindi ka gumon ang pukot. Ang nga basko gangin, no? Hindi makamaya ko lakat ditong line sulpo kag pinagyo. Siguro sir ang basura, no? Kaya mo gina makapaguba sa aton nga suba sa siyudad sang Bago. Tapos when it comes to rain naman sir, amo nang makapadelikado man mismo sa suba ta kay tungod nga gid katama. Araman times nga gaabot ang chimpo nga kung magamihan season, siyempre hindi mo ginmapunggan kay mga example mga pagabinaha, yung iban nga lugar gaka-wash out. So mga basura kasi hindi naman nila makolekta dali-dali kay tungod naman sa karin sa tubig nga ginaanod nila. Ang basura gakatugid mismo sa baybay, so hindi naman na mismo punggan. Most of the people, regardless of their backgrounds, saw that garbage is the most common problem in the coastal areas. These usually come from every part of the province because of the sea currents. They are usually washed ashore. These garbage could potentially pollute our waters and pose serious threats not only to the residents but also to the marine lives and migrating birds in coastal areas. In response to this, we also ask our respondents on what we must do in order to address the underlying problem. First and foremost siguro sir, makampaign siguro no si SK Federation nga ang mga basura siguro sir i-try ni nga i-discipline ng mga tao nga i-abolish and sakto ang mga basura. Tapos kung wala naman basurahan sir siguro amo na sang second option nga butakan per span o one span siguro ang spacing sir sa aton nga basurahan. May ara kami activity nga postal nga every year nga International Postal Cleanup Drive. So included na siya ang DNR. Tanan nga schools nga pwede mag-join, mga groups ng mga private mga companies, ga-join man na sila sa postal cleanup. So ang branch na namon kami nagabulik sila facilitate ang kutob sa hindi madunot ng basura mo na siya kinakolekta sa city, pag ginadala mismo sa may landfill dito na siya.
para ma-prevent ang basura sa aton nga coastal area, ibutang nila ang ilang mga basura sa insakto nga balutangan para kay makabulig man na sa aton mo kung sunod man lang nila ang insakto nga protocol. Nung pwede ta maka-participate sa government activities like mangrove planting, tree planting, kag pwede ka man nga ikaw lang yung mahimo sang or magtinno mambala example nang lapit ka lang ya sa baybay mo balay, so kung kabalo ka nga damo basura ang sa baybay pwede kaya makapaninlo ya. A private company in Baga City and one of the primary stakeholders is taking an active role in protecting these precious coastal areas. We interviewed one of their officials regarding their own environmental initiative. Let's take a look. So, ang isa ang gina-push namon is ang environmental protection kay since ang company namon do makita bala nga do isa sa mga dako nga company nga do medyo may threat sa environment. So, para mangin do protection bala man sa amon nga company. So may mga activities kami nga company. So para ma-encourage pag naman ng empleyado, gabutang kami SO specific objective nila nga ma-join sa mga amon activities para So every quarter pa coastal clean up kami upod ang empleyado. So may attendance na. So muna sa isa sa mga So nakita man nila kung mag-coastal clean up ang kumbaga kung anong effect bala sa ginaobra nila. So, every now and then, every quarter gapa-coastal clean up kami. Second, mangrove planting is also one of the initiatives that our coastal residents and government are doing. Let's take a look at how these precious plants could help coastal residents as well as marine lives. Mangrove planting is the most important is ang maka-minimize na siya sa soil erosion. Then maka-minimize na siya sa global warming. Just for example, sa pagkakainit na panahon. So kung may mga mangrove na kita, mas madamo ang mabuligan sa coastal area, sa coastline. Example, ang mga pumuluyo, pwede sila maproteksyonan regarding sa pag-abot sa mga tsunami, mga storm surge. Then, damo pa rin na siya nga purpose kay madipinsa niya ang mga kilid baybayon. Then ang mga pumuluyo may mga pwede man makuhaan sa mga pakinason, sa mga pangabuyan nila, dami sila gakuha. Then ang sample is ang soil erosion. So maka-minimize na sa soil erosion kay almost ga-erode ang duta. So kung may mga mangrove kita, pag-abot sang balod sa igad, kung ganin na siya sa mangrove, so ma-minimize na siya ang current sa tubig. Pag abot mo sa likod, kung ikaw mismo kapasilong sa likod o kapasilipod sa likod sa mga mangrove, pero di nagigya kalinaw, kaya kung magbasko ng hangin, hindi nakalapos, lampaw na siya. So yung man sa balod, umuman na siya. When it man bulik, itong tanom sila kahoy, kagpang damo kahoy, ang isda ka panagos kahoy mo. Kadamo mo ng isda kung may panaguan sila. I think makabulig ang aton mangroves, especially sa aton nga marine life, nga makapadamo kag usaro nila as a shelter, kag especially sa mga tsunamis. Makabulig man ang aton nga mangrove to prevent tsunamis. That's all. Muna itani buligan man nila nga ang sagbot nila, hindi man pagaboy sa baybay kay ang sige-sigil na boy way na kami sa uli ko ang isda sa baybay katong perte ng ito. Operasyon lang buligay lang tani. Okay, so Tay, Ang dapat yan mo na lang nila basura ya kung pwede lang kundi nila ikuan sa kung may lugar man lang lubngan sinablang ay balik compost bla, compost pit. Na kutan mo sa iya kan ilubong nga nagataas pa ng lupa mo. Tapos nagakuan pa na sa iya, nagamay mo abono sa iyang madunot. Ang hindi plastic, dala na sa iya. Kung tinagtaas ng ilang lupa tungod na may kaya makapolusyon, makakuan sa iban kaya tungod nga ginalubong. Nang kinanglan ng tinuan taman kag ati pa ng mga coastal areas kay hindi kay param ni sa atno kag kita mangyapon ang
ang mabaton sang negative ya example being pagbaha kag kita ang obra sang atong problema kag sang atong na masakit. So we To sum it up, garbage and lack of mangroves are the most common things that affect the residents directly. The garbage that comes from every part of the province is harmful to the coastal residents, marine lives, and migrating birds. When chunks of garbage collect in coastal areas, it can cause pollution to the bodies of water, which are the natural habitats of marine life, where most coastal residents get their food. Lack of mangroves, on the other hand, results in stronger wind and waves that can damage the shelter of the residents in coastal areas. In protecting coastal areas, we are not only protecting ourselves, but also the marine lives, the migrating birds, and the future of our children. How about you? What will you do? How will you contribute?